Okay, so salamat sa ating Panginoon. Tayo ay makakapag-aral ng salita ng Diyos, mga bata. At pinupuri natin ang Panginoon sa kanyang kadakilaan. At ngayon ay lalapit tayo sa kanya. Meron tayong prayer meeting. At isang pribilehyo na makalapit sa hari ng mga hari. At isang pribilehyo na makapag-aral ng kanyang salita. Why? Sapagkat ang kanyang salita ang katotohanan, ang kanyang salita ang nagbibigay sa atin ng tunay na kayamanan. Sabi nga ay lahat ay lilipas, ngunit ang kanyang mga salita ay hindi lilipas. Pray muna tayo mga bata, tayo humingi ng tulong sa ating Panginoon. Pray muna tayo. Kailang Diyos, salamat po ng napakarami ngayong oras na ito. Kami po ay muling makakapag-aral ng inyong salita. Pangunahan niyo po kami at kami po ay naniniwala na kung wala po kayo, wala kami magagawa. At kayo din po naman, niyayakap namin ang katotohanan. Ang pinakamahalaga sa buhay namin ay ang inyong mga salita sapagkat ang lahat ng bagay ililipas. Ngunit ang namamalagi lang magpakailanman ay kung ano ang inyong sinabi sa inyong mga salita. Purihin po kayo at patawarin niyo po kami sa lahat ng aming kasalanan at pagkukulang. Kami po inyong samahan sa aming pong pag-aaral. Ito po yung aming dalangin. Sa pangalan po ng Panginoong Jesus. Amen. Okay, so tayo ngayon ay dadako sa ating pag-aaral at ang ating paksa ay pray for the church. Okay, pray for the church. Ipanalangin natin ang ating iglesia. So, bagamat ang tinutukoy na church dito yung lahat ng church ng Panginoon, but ang tinutukoy natin church sa ating konteksto yung ating simbahan, ang Good Shepherd Baptist Church. Okay. Mga bata, ako may tanong sa inyo. Alin sa tatlong larawan ang nagpapakita ng tunay na church o kahulugan ng church? Piliin nyo nga. Unang larawan, pangalawang larawan, o pangatlong larawan. Sagot nga kayo. Alis sa tatlong larawan na nagpapakita ng tunay na kahulugan ng church. Una, nasa gitna, o pangatlo. Okay. Sino ang nagsabi na itong unang larawan? Asang kamay? Okay. Sino ang nagsabi yung nasa gitna ng larawan? Okay. Sino ang nagsabi aring building, no? Aring church building, ang tunay na church. Okay, taas ang kamay. Okay. So, alam natin, sa liwanag ng banal na kasulatan, ang tunay na church ay hindi gusali, hindi building, kundi ang mga taong tinawag ng Diyos upang maging kanya. Okay, so ang tunay na church ay ang mga tao. Hindi ang gusali, hindi ang building. Bagamat ginagamit natin ang word na church to refer to the physical structures, but the real meaning of church is the people of God. Okay? What is the church? Okay, sabi na Matthew 16, verse number 18, at sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipa na iglaban sa kanya. Okay. So makikita natin, ang Panginoong Jesus ang nagtayo ng church. At ang ibig sabihin ng iglesia, galing sa salitang Griego na ekleseia, na ang ibig sabihin ni a calling out. No? A calling out. Ibig sabihin, tinawag palabas o tinawag mula sa labas. So, this refers to the Christian community of members on earth or saints in heaven or both. So, ibig sabihin, ipinakikita dito na ang iglesia ay yung mga tinawag ng Diyos upang maging kanya. Okay, mula dito sa ating illustration ay mula sa dilim, mula sa kadiliman ay tinawag tayo ng ating Panginoong Jesus. So, sa pamamagitan ng kanyang ebanghelyo. So, yung mga tao mula sa kasalanan, yung mga tao mula sa kadiliman, yung tao mula sa kaaway, sa diablo, ay tinawag, okay, papunta sa kanya.
Yun ang ibig sabihin ng iglesia. Okay? So, why to pray for the church? Bakit natin dapat ipanalangin ang iglesia? Okay, bakit natin dapat ipag-pray? So, maliwanag ha, pag sinabing church, ito ay ang mga tao na tinawag ng Diyos mula sa kasalanan, mula sa Diablo patungo sa Kanya. Ito ay binubuo ng mga ligtas, ng mga mananampalataya na nabautis muhan. Yun ang church. So maliwanag, ang church ay mga taong mananampalataya ni Kristo. Okay? Ngayon, bakit natin ipapanalangin ang church? Why to pray for the church? Yun ang ating paksa. Number one, okay, dahil ang ipinagkatiwalang gawain o layunin dito ay banal at kailangan ng banal na kapangyarihan. Okay? Kailangan natin itong maunawaan. Ang church, merong ibinigay ang Panginoon sa kanyang mandate o gawain or purpose din o layunin. Na itong layunin ito ay tinatawag nating divine o banal. Okay? At hindi ito maa-accomplish sa pamamagitan ng karunungan o kahusayan ng tao. It means divine power. Okay? Kailangan ng kapangyarihan o banal na kapangyarihan ng Diyos. Tandaan niyo yan, ha? Hindi kasi simple ang ipinagkatiwalang gawain o layunin sa church. Basahin natin yung ilang mga talata para ipakita ito. Sabi ng talata, Colossians 1:18, mga bata, sabay-sabay nating basahin. At siya, ang Panginoong Hesus, ang ulo ng katawan sa makatuwid bagay ng iglesia, na siya ang pasimula, ang panganay sa mga patay, upang sa lahat ng mga bagay ay magkaroon siya ng kadakilaan. Okay. So, ibig sabihin, ang iglesia ay katawan ni Kristo. Anong ibig sabihin nun? Ang Panginoong Hesus wala na sa lupa. Ang Panginoong Hesus ay nasa langit na. Okay? Pero sa pamamagitan ng iglesia ay makikita ng tao kung sino at ano ang Panginoong Hesus. Kung ano ang kanyang intensyon, kung ano ang kanyang layunin sa pamamagitan ng iglesia. Bakit? Dahil ito ang kanyang katawan. So kung ang iglesia ay katawan ni Kristo, ibig sabihin, dapat kumilos ito na parang si Kristo. Ipapakita ng church ang Panginoong Hesus sa mundo. O, ang layuning ito ay banal. So hindi ito maa-accomplish, hindi ito magagawa nating mga tao. Kailangan natin ng banal na kapangyarihan. No? Kaya nga, kapag sinasabi natin tayo nananalangin, ibig sabihin, umaasa tayo sa Panginoon. No? Hindi tayo umaasa sa ating galing at kalakasan, umaasa tayo sa kanyang kapangyarihan. So yan ang dapat nating makita. Ang iglesia ay katawan ni Kristo. At dapat kapag nakita ng mga tao ang iglesia, dapat makita ng mga tao ang kadakilaan ng Panginoong Hesukristo. Okay? Kaya, hindi simple ang layunin, hindi simple ang gawain. Next. Okay, yung pa rin naman ang ating lesson, o yung pa rin ang tema, but ang sabi ng Ephesians 2:22, na sa kanya'y itinayo naman kayo upang maging tahanan ng Diyos sa Espiritu. So, ang iglesia, ang tahanan ng Diyos sa Espiritu. Oo. So, kayo, may mga bahay kayo. No? Ang itsura ng inyong bahay ay nagpapakita din kung anong klase ang nakatira. Tama? Kapag ang bahay ay madumi, edi ibig sabihin, yung nakatira madumi. Pero kapag ang bahay ay malinis, ibig sabihin, yung nakatira malinis. Ay ang church ay tahanan ng Diyos. Kaya, ibig sabihin, daladala ng church ang pangalan ng Panginoon. So dapat ay talagang ang makita sa church ay kapuri-puri. Mga bata. Okay? Kapuri-puri.
So kaya dapat nating ipanalangin ang iglesia. Dahil ang ipinagkatiwalang gawain o layunin dito ay banal at kailangan ng banal na kapangyarihan. Okay? Next. Ephesians 3:10. Upang ngayon sa pamamagitan ng iglesia ay maipakilala sa mga pamunuan at sa mga kapangyarihan sa sangkalangitan ang kapuspusan ng karunungan ng Diyos. Paano daw ipapakita ang kapangyarihan, ang kapuspusan ng karunungan ng Diyos? Paano daw ipapakita ito, ipapahayag na ang tinutukoy na karunungan ng Diyos ay yung panukala niya tungkol sa Panginoong Hesukristo, yung kanyang ginawang pagliligtas? Paano daw ito ipapakilala? Paano ito ipapakita sa pamamagitan ng iglesia? So may tungkulin ang iglesia na ipakilala, no, ipahayag ang kapuspusan ng karunungan ng Diyos. Okay? Kaninong karunungan? Sa Diyos, hindi sa tao. So kailangan natin ang kapangyarihan ng Panginoon. Kailangan natin ipanalangin ang church sapagkat ang kanyang gawain o layunin ay banal. Hindi ito tungkol sa tao, mga bata. Yan ang iglesia. Kaya hindi natin pwedeng paglaruan ang church. Ang church ay banal. At ang gawain nito ay banal at kailangan natin ng banal na kapangyarihan. Next, 1 Timothy 3:15. Ngunit kung ako'y magluwat ng mahabang panahon ay upang maalaman mo kung paano ang dapat sa mga tao na ugaliin nila sa bahay ng Diyos na siyang iglesia ng Diyos sa buhay at haligi at suhay ng katotohanan. No? Anong ibig sabihin? Anong ipinakikita? Ang iglesia raw ng Diyos ang haligi at suhay ng katotohanan. So ito ang nagdadala, ito ang bumubuhat, ito ang nangangaral, ito ang nagpapakilala ng katotohanan. Na yung katotohanan na yon ay alam natin, makikita natin sa banal na kasulatan, sa Biblia. So ito yung kanyang gawain, ang maging haligi at suhay ng katotohanan. Kailangan itong ipaglaban, kailangan itong ipangaral, kailangan itong ipamuhay ang katotohanan upang ang mga taong ito na nasa paligid ay magkaroon ng nakikitang halimbawa o nakikitang ilaw dahil ang mundong ito ay kadiliman. So we need to pray for the church dahil ang ipinagkatiwalang gawain o layunin dito ay banal. Hindi natin ito pwedeng i-accomplish sa ating galing o kapangyarihan. We need the divine power of God and we need to pray for it. 1 Peter 2:9, datapat kayo isang lahing hirang, isang makaharing pagkasaserdote, bansang banal, bayang pag-aaring sarili ng Diyos upang inyong ipahayag ang mga karangalan niyaong tumawag sa inyo mula sa kadiliman hanggang sa kanyang kagilagilalas na kaliwanagan. No, makikita natin dito yung gawain o layunin ng iglesia ay ano, upang ipahayag ang karangalan noong tumawag sa atin mula sa dilim papunta sa liwanag. Yan ang ating katungkulan. Tayo daw ang magpapahayag, ang church ang magpapahayag ng karangalan noong tumawag sa atin. Walang iba kundi ang Diyos, walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Okay? So, napakabigat, napakadakila ng layunin at gawaing ipinagkatiwala sa church. At ulitin natin, hindi natin ito maa-accomplish by our own power, strength, and effort. We need the divine power of God. Matthew 28:19, dahil dito magsiyaon nga kayo at gawin ninyong alagad, mga alagad, ang lahat ng mga bansa. Ilan daw bansa? Lahat. Global. Global eh, global. Buong mundo ang nais ng Panginoon na pangaralan ng kanyang mga salita. Yan ang ipinakikita dito. Okay? Kaya hindi ito magaan. We need the power of God. Okay? Pag sinabing kapangyarihan ng Diyos, ay talagang ito yung tunay na magiging lakas natin upang magawa yung ipinagkatiwala ng Diyos sa atin. So that is first reason why to pray for the church.
Okay? Number two, reason. Why to pray for the church? Dahil ito ay may mga kaaway na dapat pagtagumpayan. Eh, hindi naman madali. Bagamat, di may ipinagkatiwalang layunin ang Diyos, gawain. Hindi naman yun madaling gawin. Bakit? Dahil may mga kaaway na dapat talunin, may mga kaaway na dapat pagtagumpayan. Basahin natin ang mga talata. No? Magbihis kayo ng buong kagaya ka ng Diyos upang kayo magsitibay laban sa mga lalang ng dyablo. Sapagkat ang ating pahikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa kapangyarihan, laban sa namamahala ng kadilimang ito sa sanlibutan, laban sa mga ukol sa espiritu ng kasamaan sa mga dakong kaitaasan. Anong ipinakikita dito? No? May ipinagkatiwalang gawain ang Diyos. Layunin ang Diyos sa church. Pero may kalaban. Ayaw ng dyablo na yun ay magawa. Ayaw ng dyablo na yun ay mapulfill. No? Gagawa siya ng paraan upang harangin ang kanyang iglesia, ang kanyang church. No? At lahat ay halos dito makikita natin yung dyablo na andyan kanyang hawak ang mga pamunuan, ang mga kapangyarihan, ang mga namamahala sa mundong ito at pati ang kadiliman, yun nga ang mga espiritu ng kasamaan na gumagawa dito sa mundong ito, okay, ay sa dyablo. So ano layunin ng dyablo? Upang pahinain, wasakin, sirain at hindi magawa ng church ang kanyang layunin. So ay ang kalaban natin dito ay ano? Dyablo. No, makapangyarihan ito kaysa sa tao. Pero mas makapangyarihan ang Diyos sa dyablo. Kaya naman dapat sa dyablo tayo ang dyablo ay dapat nating talunin at sa Panginoon tayo lalapit. Sa Panginoon tayo hihingi ng kapangyarihan. Bakit? Dahil mas malakas ang Diyos kaysa dyablo. Okay? So we need to pray dahil may mga kaaway na dapat pagtagumpayan. Maliwanag sa verse na ito. Ano sabi ng verse? Na magsipanalangin kayo sa Espiritu ng lahat ng panalain at daing sa buong panahon at mga kuyat sa buong katsagaan at daing patungkol sa lahat ng mga banal at sa akin upang ako'y pagkaluuban ng pananalita sa pagbubuka ng aking bibig upang ipakilalang may katapangan ang hiwaga ng Ebanghelyo. Dahil maraming ang kontra, maraming opposition, maraming ginagawa ang kaaway para pigilan ang gawain ng Panginoon, ang gawain ng church. So dito sabi ni Apostle Paul, tayo'y manalangin upang bigyan tayo ng katapangan, kalakasan, kapangyarihan na ma-fulfill, magawa, particularly dito sa talatang ito ay ang pangangaral ng Ebanghelyo ng Panginoon. Yung bang ang magwawagi sa iyo katapangan, hindi kaduwagan. No, ang magwawagi sa iyo ay pagpapatuloy, hindi pagtigil. No? Ang magwawagi sa iyo ay katapangan, hindi takot. Okay? So yun ang sinasabi dito. Why to pray for the church? Dahil ito ay may mga kaaway na dapat pagtagumpayan. Kayo'y, sabi ng 1 Peter 5, 8, and 9, kayo'y maging mapagpigil, kayo'y maging mapagpuyat, ang inyong kalaban na dyablo ay gaya ng liyong umuungal na gumagala na humahanap ng masisila niya, na siya'y labanan ninyong matatag sa inyong pananampalataya. So kasama sa ating pananampalataya na itinuro sa atin yung pananalangin, yamang inyong nalalaman na ang mga gayong hirap ay nagaganap sa inyong mga kapatid na nasa sanlibutan. So ganun ang dyablo, gusto niyang pahirapan ang iglesia, gusto niyang sumila, gusto niyang gumala upang pahirapan, pahinain ang kanyang church upang yung gusto ng Diyos na magawa nito ay hindi magawa. Okay? So, paano natin lalabanan? The best weapon is no other than prayer. Because when we pray, we depend on God and we ask God's power. Okay? At ang Diyos ay mas makapangyarihan kaysa kaaway. Okay? So, tinan nyo dito yung kaaway. Sabi dito ng Luke 22, 31 to 32. Sabi ng Panginoon kay Peter. Kasi ang isang pangalan ni Peter ay Simon. Simon, Simon, narito, hiningi ka ni Satanas upang ikaw ay maliglig niyang gaya ng trigo. Datapot ikaw ay ipinamanhi ko, ibig sabihin ipinanalangin ko, na huwag magkulang ang iyong pananampalataya at ikaw kung makapagbalikang muli ay papagtibayin mo ang iyong mga kapatid. You see the devil? Ito mo yung si Satanas? Naririyan, hinihingi niya tayo upang maliglig, upang masubok, upang talagang mapahina. Okay? Pero ano ang sagot ng Panginoon?
na dapat ikaw ay ipinamanhi ko. Ibig sabihin, ipinanalangin kita, sabi ng Panginoong Jesus, upang huwag magkulang ng iyong pananampalataya. Okay? So how to deal with Satan? Paano i-deal si Satanas? Manalangin tayo. Kapag nandyan ang kaaway, kapag nandyan ang presensya ng kaaway, pag gumagawa ang kaaway, ito ang tandaan nyo mga bata, mag-pray ka. Manalangin ka. Okay? So, ano pa? Sabi dito ng 1 Timothy, 2 Timothy 4:14-15, si Alejandro na Panday-Tanso ay ginawan ako ng lubhang masama, gagantihan siya ng Panginoon ayon sa kanyang mga gawa, mag-ingat ka rin naman sa kanya sapagkat totoong kanyang sinasalangsang ang aming mga salita. Makikita natin dito, hindi lang si Satanas, kundi yung mga hindi mananampalataya, kundi yung mga tao na walang espiritu ng Diyos ay kaaway din natin. Anong gagawin nila? Sila ay lahat pwede nilang gawin. Sila ay mamimigil, sila ay mamumula, sila ay magsasabi ng masasakit na salita. No? Tayo ay kanilang to the point, pwede nila tayong i-persecute, pwede nila tayong pahirapan, pwede nila tayong saktan, pwede nila tayong patayin. Anong ating pinaka-best na pwedeng gawin? Pray. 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 Upang malabanan natin yun. Kasi ano-ano ang pwedeng ibigay nito sa atin? Takot, pangamba, pag-aalaala. Pero kapag ang nangibabaw sa atin ay katapangan, no, pagtitiwala at pagpapatuloy na sa kabila na meron ng mga ganito, doon nagtatagumpay. At paano natin yung makakamit? We need to pray. We need to pray. Acts chapter 4 verse 17 to following verses. Gayon may upang huwag nang lalong kumalat sa bayan, atin silang balaan na buhat kayo huwag na silang magsalita pa sa sino mang tao sa pangalang ito. So dito hinuli sina ang mga apostol, ang mga alagad, no? Hinuli sina Pedro at pinagbawalan na silang mangaral, no? At tinawag sila sa verse 18 at binalaan sila na sa anumang paraan ay huwag silang magsipagsalita ni magsipagturo tungkol sa pangalan ni Jesus. Hindi tanggap ng mundong ito ang Panginoong Jesus, no? And then ano sabi? So anong ibig sabihin? Paano pagtatagumpayan? Hindi ko na lang naisulat dito, pero ang naging sagot ni Peter dito, kailangan muna kami makinig sa Diyos bago sa tao. Okay, and then nag-pray sila sa Acts chapter 4 upang humingi ng patuloy na kapangyarihan at kalakasan. Okay? Anong sabi ng 2 Corinthians 11:23-24? Sila bagay mga ministro ni Kristo, sabi ni Pablo, no? Ako'y nangungusap na waring nasisira ang bait, lalo pa ako. Sa pagpapagal, ako'y lubhang sagana. Sa mga bilangguan ay lubhang madalas. Sa mga palo ay walang bilang. Sa mga ikamamatay ay malimit. Sa mga Hudyo ay makalimang tumanggap ako ng 40 palo, kulang ng isa. Baka ikatlo akong hinampas sa mga panghampas. Minsan ako'y binato, makaitlong ako'y nabagbag. Isang araw at isang gabi na ako'y nasa kadiliman ng dagat. Sa mga paglalakbay ay madala, sa mga kapanganiban sa mga ilog, sa mga kapanganiban sa mga tulisan, sa mga kapanganiban sa mga kababayan, sa mga kapanganiban sa mga hintil, sa mga kapanganiban sa bayan, kapanganiban sa mga ilang, sa panganiban sa dagat, sa kapanganiban sa gitna ng mga bulaang kapatid. Makikita nyo dito yung panganib, no? At makikita natin dito may kaaway sa labas, no? Maraming kaaway, maraming panganib, no? Para gawin ang kalooban ng Panginoon. Pero ang isang matinding kaaway yung loob. Kasi kung may panganib, matatakot ka, manghihina ka, titigil ka, ayaw ko na. Makikiayon na lang ako, papayag na lang ako, kakampi na lang ako sa mundo. No? Yun ang mangyayari. Pero paano natin pagtatagumpayan? Pray, pray, pray. Okay, manalangin tayo sapagkat ang ating lakas ay nasa langit, ang ating lakas ay nasa Diyos, wala sa ating kapangyarihan, wala sa ating sarili. So, yan ang number two. Dahil ito ay may mga kaaway na dapat pagtagumpayan. Next, dahilan ang iglesia ay binubuo ng mga mananampalataya na nagtataglay ng mga kahinaan. Ang mga miyembro ng iglesia, tayo mga Kristiyano, ay mga mahihina, hindi tayo malalakas. Kaya ang sabi ng Matthew 26 verse 41, kayo mga puyat at magsipanalangin upang huwag kayong magsipasok sa tukso. Okay, anong ibig sabihin ng huwag magsipasok sa tukso? Huwag tayong mapagtagumpayan ng tukso kasi ang tukso naman sadyang naririyan lagi. No? Pero ano yung mga tukso? Tukso na ikaw ay huwag magpatuloy. Tukso na huwag mong gawin yung tama. Tukso na huwag mong gawin yung pinagagawa ng Diyos na pangangaral, pagsimba, pananalangin. Tukso na ikaw ay gumaya sa mundong ito. Tukso na ikaw ay manghina sa mga pagsubok. Tukso na ikaw ay matakot sa mga tao. So,
sumunod sa sinasabi ng mga tao. Maraming tukso. Pero anong sabi? Ang Espiritu sa katotohanan ay may ibig na dapat mahina ang laman. Mahina tayo. Binigyan tayo ng warning. No? Itong datapat mahina ang laman, hindi ito sinabi upang maging lisensya. Ito'y sinabi upang bigyan tayo ng warning. No? Kaya ang kailangan natin, tayo ay manalangin upang huwag tayong matalo. No? Huwag tayong matalo. Bakit natin dapat ipanalangin ang church? No? Sa church, sino yung nasa church? Yung mga miyembro, kasama na ang ating pastor, kasama na ang mga manggagawa, kasama ang mga guro, kasama ang ating mga tagapagturo, no? Kasama ang lahat ng miyembro ng iglesia, no? Dumadaan ito sa iba't ibang kalalagayan. May mga pagkakataong namamatayan, nagkakasakit, nagkakaproblema, no? At ang tukso ay ano? Manghina, no? At lumayo sa Panginoon. Paano natin haharapin ang lahat ng ito? Manalangin. Lalo na sa panahon ngayon, mga bata, no? Sobra na ang pag-aalaala at mga pagkabalisa dahil sa COVID. Paano natin haharapin ito, no? Dahil kapag ka ang nangamayani sa ating takot at pagkabalisa, hindi na tayo sisimba, hindi na tayo mangangaral, susunod na lang tayo na susunod sa mundong ito. Paano natin mapaglalabanan? Manalangin daw tayo, ang sabi ng talata. Manalangin tayo upang huwag tayong mahulog, huwag tayong matalo, huwag tayong masilo ng tukso. Okay? Oh, next. Ayan niya, oh, tinan niyo. Si Pedro. Pwedeng magkulang ang pananampalataya. Kaya nagpray ang Panginoon. Nagpray siya. Datapwat ikaw ay ipinamanhi ko. So sa lahat ng problema, pangangailangan, pagkakataon, the best thing that we need, that we can do is to pray. To pray. To pray. You know why? When we pray, ipinaparamdam natin sa Diyos na hindi natin kaya. At sinasabi nating Panginoon, kayo na po ang bahala. And when we pray, God is working. God works. Okay? God works. Number four, dahil ito ay may inaasahang maturidad na dapat maabot. Parang ang Diyos, parang puno. Kailangan siyang lumago, lumaki, at mamunga. O, tinan niyo yung prayer dito ni Apostle Paul sa Colossians 1 verse 9 to 10. Dahil dito kami naman, mula ng araw na aming marinig ito, ay hindi kami nagsisitigil sa pananalangin at paghingi na patungkol sa inyo upang kayo puspusin ang kaalaman ng kanyang kalooban sa buong karunungan at pagkaunawa ayon sa Espiritu. No? Anong ginawa dito ni Apostle Paul para sa church? Siya ay hindi tumigil sa pagpipray. Ano ang kanyang ipinagpipray? Na yung mga mananampalataya sa Colossus ay puspusin ang kaalaman ng kanyang kalooban. No? Ibig sabihin talagang itong mga taong ito ay malaman ang Bible, malaman ang sinasabi ng Bible, mapuspus sila ng kaalaman, ng karunungan at pagkaunawa, spiritual understanding mula sa kanyang mga salita. Yun ang prayer. Bakit? No? Upang kayong magsilakad ng nararapat sa Panginoon. No? So yung buhay natin, bilang mga mananampalataya, makakalakad lang tayo ng tama, nakakalugod sa Panginoon kapag alam natin ang kalooban ng Diyos, meron tayong spiritual understanding ng kanyang mga kalooban, dun pa lamang sa buong ikalulugod niya at magsipamunga sa gawang mabuti. So ibig sabihin talagang inaasahan ni Apostle Paul ang mga taga-Colossus na talagang ang magiging bunga ay mga good works at magsisilago sa kaalaman ng Diyos. Okay, ibig sabihin yan ang gusto ng Panginoon sa mga miyembro ng iglesia, no? Hindi lamang ang gusto ng Panginoon sa iyo ikaw ay mabaptize, no? Ang gusto ng Panginoon ikaw ay lumago, malaman mo ng malalim ang mga gusto ng Diyos sa kanyang Bible, lumago ang iyong kaalaman sa Bible, magkaroon ka ng kaalamang espiritual, maintindihan mo yung sinasabi ng Diyos sa buhay mo at makalakad ka ng tama, makapamuhay ka ng tama, malugod mo ang Diyos at mamunga ka ng mga mabubuting gawa. No, yung mga gawa na ipinagagawa ng Diyos sa mabubuti, no? Ano 'yon? Pagbibigay, pagsamba, no? Pagtulong sa kapwa, pagmamahal sa kapwa, pangangaral lang kanyang salita. Marami pa tayong good works dito na masasabi, no? Pagpapatawad, no? Marami tayong masasabi. Okay? Paglayo sa kasamaan, pamumuhay ng tama. Ito yung inaasahan. Gusto ng Panginoon tayo maging matured. Yun ang ibig sabihin ng matured.
Eh ngayon, paano ginawa ni Apostle Paul? Nagsimula siya sa panalangin. Ang sabi niya dito, mula ng araw na aming marinig ay hindi kami nagsisitigil ng pananalangin at ng paghingi patungkol sa inyo. Kaya kayo mga bata, kung gusto niyo maging mature, kung gusto niyo lumago, magsimula kayo sa panalangin. At kung gusto niyo lumago, yung ibang tao, yung ibang mananampalataya, panalangin ang lagi nating dapat ginagawa. Hindi natin yan dapat itigil. Okay? Yan ang sinasabi ng talata. Sabi ng Colossians 1:11, na kayo palakasin ng buong kapangyarihan ayon sa kalakasan ng kanyang kaluwalhatian. No? Sa buong pagtitiis at pagpapahinuhod na may galak. Anong ibig sabihin ng talata? No? Marahil yung mga mananampalataya dadaan sa hirap, dadaan sa pagsubok. Ang isang matured, pag sinabing matured, ay ano, kahit may pagtitiis, kahit may paghihirap, kahit may pagsubok, ay talagang may kagalakan na nakakapagpatuloy, ginagawa pa rin yung kalooban ng Diyos. Anong ibig ko sabihin? Para ngayon, kahit may COVID, kahit mahirap, ikaw ay sisimba pa rin, ikaw ay mananalangin pa rin, ikaw ay mangangaral pa rin, gagawin mo pa rin ang kalooban ng Diyos kahit mahirap, no? At doon, bakit mo magagawa? Dahil yung kapangyarihan na galing sa Diyos na nagpapalakas sa iyo, no? Paano hinihingi yon? Sa panalangin. Sabi ng talata, that is the reason why we need to pray for the church. And listen, ang church ang kailangan ng mundong ito dahil ang church ang mangangaral at mamumuhay ng katotohanan. Ang church ang ilaw ng mundong ito. Ang church ang pinakamahalaga sa mundong ito dahil ang mundong ito'y papunta ng impyerno, ito'y pabulok. Ang church ang kinakailangan ng mundong ito. Napakahalaga ng ginagampanan ng church. Okay? Ephesians 4:13 to 14. Hanggang sa abutin natin lahat ang pagkakaisa ng pananampalataya at ang pagkakilala sa anak ng Diyos hanggang sa lubos sa paglaki ng tao, hanggang sa sukat ng pangangatawan ng kapuspusan ni Kristo upang tayo huwag nang maging mga bata pa na napapahapay doon at dito o dito at doon at dinadala na sa makakabila ng lahat ng hangin ng aral. Okay? Sa pamamagitan ng mga daya ng mga tao sa katusuhan ayon sa mga lalang ng kamalian. No? Anong gusto ng Panginoon dito sa church? Magkaisa, maging isa. No? Hanggang sa ito talaga ay maging katulad ng larawan ng anak ng Diyos, maging katulad ng Panginoong Hesus ang buhay, ang pagkatao. No? At ito ay maging matibay sa mga aral na hindi kapag naturuan ng ibang sekta ay nadadala o nadadaya ng kamalian, kundi talagang matibay, alaman mo ang turo, matibay ka, may pagtatanggol mo at hindi ka basta mahihila ng mga maling aral. Anong ating gagawin? Ano ang isang sekreto? Pray for the church. Mga bata, ang iglesia ay sa Panginoon. Kanya ito. Okay, dinala niya ang church. Okay. Mga bata, binuo niya ang church, sinatag niya ang church dito sa mundong ito upang magpakita ng kaluwalhatian ng Diyos. Okay? Upang magpakita ng kaluwalhatian ng Diyos. Hindi simple. Kapag ang church ay napulaan, mapupulaan ng Panginoon. No? Kapag gumawa ng kapula-pula ang church, mapupulaan ng pangalan ng Panginoon. Daladala ng church ang pangalan ng ating Panginoon. At kung ikaw ay membro ng church, lahat ng inyong ginagawa, okay, ay makakaapekto sa pangalan ng Panginoon. Halimbawa, ang bibig mo masama. Tapos membro ka ng Baptist Church. No? Ganyan ka ang Baptist. Diba ganyan ang sabihin nila? Sino ang napupulaan? Ang Panginoon. Okay? Kaya either huwag ka nang maging membro ng church o magpakatino ka membro ng church. Kasi naaapektuhan ang pangalan ng Panginoong Jesus sa buhay natin. Okay? Why to pray for the church? Dahil ang gawain at layunin na ipinagkatiwala dito ay mahalaga. Banal. At kailangan natin ng banal na kapangyarihan. May mga kaaway na kailangan pagtagumpayan. Mahihina tayo na kailangan natin ng kalakasan. Meron tayong dapat abutin, no, na maturidad, na kalagayan ng buhay, na dapat marating nating mga anak ng Diyos. Kailangan natin panalangin. Dahil lahat tumungo, tayo mag-pray. Nakilan Diyos, salamat po ng napakarami sa inyo. Pinupuri namin kayo. Nakakatuwa po
na mayroon pong Bible kami na napapag-aralan. Sana po tulungan nyo kaming maipamuhay ang aming napag-aralan. At sa lahat ng pagkakataon, lagi naming maalaala ang pinakamabisa at pinakamaganda namin gagawin, manalangin. Salamat po, ang lahat ay piamin dalangin sa pangalan ng Panginoong Jesus. Ang lahat ay magsabi ng Amen at Amen. Okay? So, tapos na tayo. At salamat sa ating Panginoon.